Pagutin mo na. Malapit sa kayo, yung choco. Buhatin nyo lang sa inyo. Magbibigay pa nga siya. Ito ngayon? Ngayon na? Hindi sila makukuha din. Ano ba kaya? Ate Jing! Hindi lang ito. Dito. Lapit ko doon. Tanggalin mo na muna yung power niya. Ay, namatay. Iba na kung supportive ni Erwin, no? Hindi na tayo nagkantan ng Lapit na ba? Dito sa sayang dito, kanan sa patanan. lalo. Ito na lang yung box. Straight ko lang. Kaya mga kapatid, kalinat na pinigil sa banal na salita ng Diyos, nagkakita sa ating puso at luwa, ang araw na gabay ng anak sa kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon ating Diyos mabuti sa iyo, Panginoon. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin ninyo, ang nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi sila magkakamit dito. Manatili kayo sa bahay na inyong pinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karampatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa limang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin mo sa bayan na narapit ng paghahari ng Diyos sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Manahan ka, Panginoong Jesucristo, sa piling ng mga nagpapasinaya sa gusaling ito at humihiling ng pagbabasbas sa iyo.
upang sa paglagi rito'y kanilang madamang iyong pagkumpong, upang sa paglabas rito'y kanilang makalit ang iyong pagkakabuyod, at upang sa pagbalik dito ay kanilang mapunlakan ang iyong pagpasok, hanggang tunay sumasid sa iyong inihandang tahanan sa maligayang pagkisal. Hinihingi rin namin, Panginoon, pasbasan mo po ang aming butihing mayor na siyang nagdiriwang ng kanyang kaarawan sa araw nito. Naway makamtan niya ang iyong pagpapala. Hinihiling namin ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, sa patnubay ng Banal na Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang banal na tubig nawang ito ay magpaalala ng pakikiisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo sa sakramento ng binyag. Amen. Papasok dito, bibili ha. Yung pera, Sol. Mamaya. Papasok ha? Ay, papasok ba? Papasok tayo lahat doon. Tapos mag-simbol. Ay, So parang may pusong sugar sa Manalangin tayo. Ang kapayapaan na loob ng Kristo ay maghari naman sa ating puso, at ang salita ni Kristo ay manangubusan sa ating kalooban, upang naman ang ating galatin sa salita o gawa ay magpapayapaan sa ngalan ng Panginoon, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at magpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Nakakuha na marami dyan. Saan yung mga management? Ay, tawagin. Mamila. Ano sila? Yung mga kasama ko po. Yeah, may mga senior PWDs natin. Ali kayo. Sinong magmamanage nito? Doon ako kinakabahan. Hindi makakaman. Sikat yung manager na tayo. Ano lang po, sales lady lang. Sales lady lang. Diyos. Ipon po namin yun ang ano. Ali kayo. I-turnover namin ito sa inyo. Lahat ng kikitain nyo sa inyo. Ha? Pero sigurado kayo hindi kayo mababankrupt ha? Doon ako kinakabahan. Dapat yung management ang pinaka-importante dito. Kaya magpa-picture tayo. Tindaan nyo dito. Sino t-shirt kanya yun? Ikaw. Sales lady ka. Kita ang daging di bulsa. Ano lain? Ang layo na yun. Pag-irin kayo ano.
dapat natin yung magandang programa ito kung ano. Liga, Kwan. Liga. Yan yung naglakon, 30 requirements dito, lahat na nandito, bibili ha. Lahat ng department head, dapat uwi kayo, may binili kayo rito ha. Sige manang, Dr. Mirek, para ka na. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Diba ang birthday nire-regaluhan? Hihingi ako ng regalo sa inyo. Bumili kayo dito. Ayun lang. Pwede na bang magkita? Pwede na. Meron na yung maalalayan nyo lang muna sila. Para baka first day, dalawang tagat lang 2,000. Uy, napanana ni Manang. Yan na sana. Hindi ako gamit nila. Awan mo na rin. Pagkakita na yan. Para na po sa entertainment. Libre ka ba? Libre cake? Alis ko? Ito na yung breakfast natin. Oo, mamaya, sa 3 days lang yan. Happy birthday, sir. Meron po ko naman ito eh. Ayaw mo na kayo
Non-Entrepreneurs Development Association Incorporated President, Mr. Rocky D. Doctor. And of course, the officers and members of PEDI. Our City Administrator, Dr. Emilo E. Gileado. Our department heads. And of course, our focal office, the City Cooperatives Office, headed by Mr. Solomon B. Tablang. City Councilor Joselito Fontelera. Punong Barangay Raul Bakay. Ma'am Bernadette May Mamitag. Our SK Federation President Alaminos Chapter, Ms. Loverly Bernabe. Mr. Arvin Braganza. And of course, our beneficiaries. We have the PIDAO, ACOFA, HISTAC, HISVA, and the Pangapisan High Value Finfish Growers Association. So again, ladies and gentlemen, good morning and welcome to the blessing and ribbon cutting of the Pangasinan Food Stop, a one-stop shop. So to start with, may I request everyone to please rise for the invocation followed by the singing of the Philippine National Anthem and Pangasinan Hymn. So blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Stars at night, I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you. In the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in
may now take your seats? So today marks another milestone in the history of Alameda City as we all together witness this memorable event. But what makes this day more special is that because we are celebrating the birthday of our city mayor, Arthur F. Celeste. Happy birthday, Mayor! Isang mainit na pagbati naman po dyan para sa ating alkalde. Ayan. Happy birthday, Mayor! Ayan. Ayan. So maraming salamat po. So to formally welcome us all, may I call on our City Cooperatives Officer, Mr. Solomon P. Tablang. Palakpakan naman po natin. Thank you so much, Ma'am Marla. Tower Dole Regional Director, Director Nathaniel Lacambra, sir. Tower DUST Provincial Director, Ma'am Felicidad Gan. To our Dole Alaminos Field Office Head, Ma'am Bernadette May Mamitag. Of course, to our City Mayor, Mayor Art Celeste. Happy birthday, sir. To our Board Member Art Brian Celeste. The Pangasinan Entrepreneurs Development Association Incorporated, headed by their President, Sir Rocky Doctor. Our City Councilor, Sir Jojo Fontilera. PB Raul Bakay. Our SK Chairman, Ma'am Laverly Bernabe. The representative of our Vice Mayor Anton Perez. We have here Michael Cardenas, Sir Arvin Braganza, our City Administrator, Dr. Emilio Giliado, department heads, the beneficiaries of the Dole Pangkabuhayan program. We have here the PWD, the STAC, the ACOFA, the HISBA, and the Pangasinan High Value Finfish Culture Association. Visitors and guests, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa ating lahat. Parang kailan lang po yung nagkaroon po tayo ng isang actually nagsimula po yung ating pong yung pagbibigay po ng Dole Pangkabuhayan nung nagkandak po tayo ng Cooperatives and Association Summit po. We invited Dole through the regional director at ang pumunta po ay si Ma'am May Mamitag at sabi niya, pinisend po niya sa atin yung iba't ibang programs po ng Dole. Pero hindi lang po ito, napakarami na po nilang binigay na programs po sa atin. Yung Paraw, binigay po nila sa atin. So, at saka yung iba't ibang mga pangkabuhayan po, like t-shirt printing, yung ating pong mga yung food processing na binigay ng Dole. So, ngayon po, after how many months po na paghihintay natin, andito na po yung ating pong mga kits o yung ating mga machine, yung mga gamitin po natin para po sa ating mga pangkabuhayan. And you are so lucky, mga beneficiaries po natin. Kasi hindi lang 100,000 piso, more than po 500,000, yung iba is 1.2 million. Ang total po nito ay 3.6 million po na pinigay po sa atin ng Dole. So, maraming salamat sa Dole, sa inyo pong napakagandang programa. At syempre, nagpapasalamat din tayo sa ating mga partner agencies din po. Like ang DOST na laging pong nandyan. Yung kagaganap lang po natin na DOST Caravan po, ang result na po kaagad ay pagkakaroon po natin ng ating pong food staff na kung saan sila po yung tumulong para mapuno po through the PED-I. So maraming salamat din po DOST, and some of our trainings po ibinigay po sa atin ng DTI. So maraming salamat din po sa inyo. Alam ko po na napakalaking itong regalo para sa atin at lubos po tayo nagpapasalamat sa mga instrumento na binigay ng Diyos para sa ating lahat. Hindi ko po mapapalampas ang pagkakataon na ito na hindi ko po masasabi na sana sa pagkakataong ito ng ating mahal na mayor, because lahat po ng mga ito, si mayor po lahat, yung siya po yung may utak na ibigay mo sa PWD, ibigay mo sa STAC, ibigay mo sa ACOFA ang mga project na ito, so forth and so on.
sana sa kanyang laban, huwag din natin siyang kakalimutan dahil nakakapanghinayang na ang taong tulad po nila ay hindi po natin sila yung bang napakadaling lapitan po. So sana tulungan po natin po sila. Isa po ng kanyang mga kasamahan, ang ating mahal na si Art Brian, tulungan din po natin. Pasensya na po kayo kasi parang sayang din po kasi yung parang opportunity na nandito na sila. Hindi ko alam kung sa susunod na mga leaders ay kaya natin na maglambing sa kanila po. Pero this person, I'm referring to our city Mayor Art Celeste, napakalaki yung puso po niya para sa ating mga mahirap. Lagi po niyang iniisip ang kapakanan po ng mga nasa marginal sector po natin. Kaya kayo po yun. Kaya sana tulungan po natin, ipagdasal po natin ang ating mahal na Mayor sa kanya pong laban. And of course, maraming salamat sa ating mga partner agencies, ang DOST, ang DOLE, ang DTI, of course, ang PEDI. Maraming salamat po sa support na binibigay nyo. Si LGU Alaminos, sana po wag po kayong magsawa na tumulong po. Hindi po si Mayor Art ang tinutulungan po natin, kundi yung ating mga kababayan dito sa syudad ng Alaminos. Thank you and welcome po sa ating lahat. Thank you, Sir Sol, for that very warm welcome. Muli po, palakpakan natin si Sir Solomon Tablang. Indeed po, we are blessed. We are blessed with leaders with the heart to serve. Ayan po. So, sa pagkakataong ito, atin pong pakinggan ang mensahe ng ating Vice Mayor Anton Y. Perez to be represented by his Executive Assistant, Mr. Michael Ralph Cardenas. Palakpakan po natin. Maraming salamat po, ma'am. Isang progresibong umaga sa atin pong lahat. Isang mapayapa at magandang umaga sa atin pong lahat. Siyempre, unang-una, pagbati ho sa pinakamamahal ho nating ama ng ating lungsod ng Alaminos na kaarawan niya ho ngayon. Happy birthday po, Mayor. Happy 40th birthday. Joke lang po. Siyempre ho, kay Ma'am Chloe, good morning po. Ma'am, sa ating Provincial Liga President, Board Member Art Brian Celeste, good morning po, sir. Sa ating Director ng Region 1 DTI, Sir Florante, good morning po. Sa ating Director ng DOST Region 1, Armando Canal. Sa ating Director DOLE Region 1, Sir Nathaniel B. Lacambra, good morning po sa inyo. At syempre sa ating punong barangay, ama ng barangay Lukap, punong barangay Raul Pakay, good morning po sir. Sa ating City Councilor, narito ho ngayon, City Councilor Joselito Fontelera, good morning po sir. Sa ating Sangguniang Kabataan Federation President, Ma'am Laverty Bernabe, good morning po. Sa ating City Administrator, Dr. Emilio Galiado, good morning po. Department Heads, Sir Arvin Braganza, sa lahat ho ng recipient, alam nyo ho, ang lagi hong iniisip ng ating pangalawang ama ng ating syudad, suportahan ho yung ating programa ng ating lokal na pamahalaan. Lalo na ho ito, yung mga recipient, beneficiaries, na alagaan ho natin yung ibinibigay na programa para ho sa atin. Dahil para ho sa ating pamilya na makatutulong po maiangat ang antas ho ng ating kabuhayan. Alagaan ho natin ang pinakamamahal nating syudad ng Alaminos. Ang ating pangalawang ama ng ating syudad ay humihingi ho ng paumanhin bagamat hindi ho siya nakadalo. Siya po ay, sabi niya ho sa akin, huwag ko pong kalimutan na batiin ho kayo ng in advance Merry Christmas po sa ating lahat. Sana sa mga recipient, tanggapin ho natin itong ibinigay ho sa ating ipinagkaloob ng ating lokal na pamahalaan. Alagaan ho natin para magkaroon pa ho tayo ng magandang kita para makatulong ho sa ating pamilya. Muli, para ho sa ating pangalawang ama ng ating syudad ng Alaminos, Anton Y. Perez, ay bumabati ng isang maganda at mapayapang umaga sa atin pong lahat. God bless po sa inyong lahat. Thank you po.
Yan, so maraming salamat Mr. Michael Cardenas. Inyo din pong ipaabot kay Vice Mayor ang ating pasasalamat sa patuloy na suporta sa mga programa ng ating syudad. Sa pagkakataong ito po, ating pong pakinggan ang mensahe ng ating mga partner agencies. So ating pong pakinggan ang mensahe ng Dole Regional Director Nathaniel V. Lacambra. Palakpakan po natin. Kaya man ako na yapo, mga iturturong. Mayor Arthur Celeste, sir, happy birthday. Sapay kumata manay na yon tibiyag mo, labdab tultuloy nga matulungam ti ilit tayo nga Alaminos, siyudad ti nga Alaminos, agramanan iti entire probinsya ti Pangasinan. Board Member Art Celeste, at dagiti kakadayaw nga nakatugaw dito presidential table, jak na may samay-saanen, baka mainitan tayo no ituloy ko pa yung itaganang katakay amin. Of course, dagiti partners tayo di DTI na DOST, and the family of our Mayor, Madam Cleo, and I think the children. Kaya aming kakapsat, nambag nga bigat yun. Medyo low batak pa laing, alas 3 na tayo group watak kay San Fernando. Tapos lang makitanggay kada kayo at alas 6 iti bigat. At tamang pailain ang diskurso at tigas nga oras. At yung mo kanaramitin tigas nga oras kag sumsumbaak ikat dati nalatakil nga tiyang ko kasi na po Diyos hingga natata di pala may kat. Naibagamin kakapsat yung Department of Labor and Employment may kalo dato yan. Tiyo mo na nga kundaway nga na-introduce na natin nga proyekto hindi may ni Assistant Secretary Ricardo Abuan. Tinted na kada kayo hindi kat papel. Dati ko na na-ijay kastoy ti kantidad na maawat dagito yung limang asosasyon. Iti si Marno, iti City Hall, siya konti may sa nakapsot sama dya asek ko ta papel na tintin na. Nagitid tayo with our mayor, iti Cheke. Sometime in September or September. Itatan, nagbungan tay ininaw yo. Iti medyo nabayag nga tiyempo. Ngam, napaspas ngang iti inawen gawing less than 9 months na nagururay kayo. Datatan na ito nga proyekto, we inaugurated already the souvenir shop, the Malaga and Lapu-Lapu production, Alpaspetan, the 100 Islands Ihaw restaurant, iso ti direct administration iti Department of Labor. Tano haming i-direct administration hanga may nayon nga may launch tata ang sipon ta masapol pa iti liquidation lagayan do mga releases. So nga na direct administration tapno may nayon tata nga may launch. These projects, my friends, gave the opportunity to the Department of Labor and Employment to serve the people of Alaminos. Awan serbi na apo, dagito yung proyekto, dagito yung intent ti gobyerno, babayan, iti panang palpalo, narigat, nga panagpalpalo up ni Mayor Arthur Celeste, no hanyo, mausaren, ay 99% component dito yung proyekto. 99% hanggang ata di jay.
1%, dagiti nga aromaten, dagiti nga gamit. Dagiti nga tulong is just 1%. 99% will come from your hands and your minds. These instruments of production will only be instruments of production that will gather dust and will rust. Agsipod ta siya nagpegarot ti baybay. No, hanyo nga usaren lagita imayo. Hanyo usaren data panunot yo, hanyo nga usaren data pigsayo in order to be productive. Awanen ti rason, inaramid ni Apo Mayor sakba and the Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlalawigan, itirebengenda mamang request, mga ramid ti papel, mang follow up. Kata kami, naibus pa yan, tilod ni Madam Maya, ti kakatext kan kakatawag ni Mayor, tapno lang may panna, dito nga proyekto diti siyudad iti Alaminos. Everything has been done. Adda kada kayon nga beneficiaryo nga mangtulong iti bagbagiyo. Tapno ruwang ay uray kaskasano iti gabibiyagyo. Diyak nakatindugan ng tiagsarita, tanagsasarita tayon, paikalo natin nga panagsasarita tayon, amokon, agpaiso hangkay nga na uma, no di kiti simrek amin nga naibagbaga ka na pagsasaritaan tayo, iti sapay kuma, tauray sang kapasit, at agprogreso, iti kabibiyagyo. Giyaman kami manan, iti Department of Labor and Employment, tainikan na kami, iti gundaway, nagserbi ka na kayo. To our Mayor, happy birthday, and to each and everyone, Merry Christmas and a Happy New Year. Maraming salamat, Regional Director Nathaniel V. Lacambra. So makakaasa po kayo na aalagaan namin ang mga proyektong ipinamahagi nyo sa amin. Di ba po mga beneficiaries? Ayan, so maraming salamat po. So ngayon naman po, pakinggan natin ang mensahe ng DOST Regional Director Armando Q. Ganal, ably represented by Provincial Director Felicidad M. Gan. Palakpakan po natin. Okay, thank you, friend. Maraming salamat po. To all our dignitaries in the presidential table, yes, our partners in crime, ang ating mga partner agency. Okay, so friends, ladies and gentlemen, blessed and nagasat ako, nga bigat tayo, tatanga aldaw. First of all, allow me to congratulate the city government of Alaminos, led by our very supportive and industrious city mayor, Honorable Arthur F. Celeste, for spearheading this another milestone of the city, the blessing and launching of the Pangasinan Food Stop, a one-stop shop, and awarding of Dole Pangkabuhayan Program and the DOST Blending Machine. Congratulations also to the Chairman of the Sangguniang Panlunsod, Honorable Vice Mayor Jose Antonio Miguel E. Perez, Y. Perez, together with his members, the City Councilors of Alaminos, and to our Provincial Liga President, Honorable Board Member Art Brian Celeste, the department heads of the City Government of Alaminos, for their unwavering support to all the initiatives of our City Mayor, and of course, to all Alamenians na walang sawa na sumusuporta sa mga programa na ikakabuti ng Alaminos. Let me recall way back September 18, 2018, your city hosted the 2018 Regional Science and Technology Week, Com Science and Technology Caravan for the first district of Pangasinan. That occasion has resulted to more than 11,000 viewers and participants to various activities like technology exhibits, technology fora, livelihood trainings, and other activities. Based on our record, this is the
greatest number of participants recorded in all the DOST Science and Technology Caravans in Region 1. Thank you po. For year 2018, we have 12 SNT caravans, 1 caravan per district. So tayo po sa Alaminos ang pinaka maraming viewers and participants. Again, thank you to the city government of Alaminos and our Alaminians for the resounding success of that event. It was also in that occasion that the Alaminos City Science and Technology Coordinating Council was created. Hence, potential projects for the city were conceptualized. The one-store physical hub was showcased in that event, which was managed by the Pangasinan Entrepreneurs Development Association Incorporated, wherein positive responses were noted. Hence, the Pangasinan Food Stop, a one-stop shop, was established, which we have just blessed and with ribbon cutting a while ago and lunch this morning. So food products to be sold in this food shop are considered safe to eat, since these are produced following food safety standards and procedures. Processors who are members of the PIDAI or the Pangasinan Entrepreneurs Development Association Incorporated, who will supply the food shop, have secured their license to operate from the Food and Drug Administration, and other are on process. Handlers of the food shop who are members of our PWD Associations of Alaminos City were trained or have attended the seminar on food safety last December 11. So wag po kayong mag-alala na magkaroon po tayo ng food poisoning sa city ng Alaminos. So they were trained on food safety to equip them with the basic knowledge on the good manufacturing practices with emphasis on food safety. So in addition, members of the Pangasinan Entrepreneurs Development Incorporated had received various interventions from the Department of Trade and Industry, our partners from DOLE, DAR, DA, and DOST. So this includes upgrading of facilities, trainings, mentoring or technical assistance, packaging and labeling, and others. So another project is the adoption of the blending technology for iron rice fortification to comply to the Republic Act 8976 of 2000, known as an act establishing the Philippine Food Fortification Program. This project will support the feeding programs of the city, which will help eradicate cases of anemia and malnutrition among school children. This endeavor will be implemented in collaboration with the Department of Health, our Department of Science, Department of Social Welfare and Development through our City Social Welfare Office, and our Department of Education. So this will also provide readily available iron-fortified rice for local consumption. So the Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology will provide the fortification technology through blending, including the calibration of the machine, while the iron-fortified kernel to be used in blending will be supplied by the Nutrients Food Manufacturing Corporation, who adopted the FNRI developed technology on iron rice fortification. Again, good morning and Merry Christmas to all. And may I also take this opportunity to greet our Honorable Mayor, a happy birthday. Long live Honorable Arthur F. Celeste. At pinapaabot din po ng aming mahal na director dahil hindi po siya nakatin ngayon at may natindan din po siyang equally important na activity sa Central Office. Happy birthday, Mayor Celeste. Again, good morning, God bless, and mabuhay po tayong lahat.
Maraming salamat po, Provincial Director Felicidad M. Gan. So thank you po sa DOLE, TTI, DOST, ang ating mga partner agencies. So the local government unit of Alamina City is very grateful for your agency's support to various programs and projects of the city government that contributes to the city's initiatives that impact the lives of our constituents and in creating positive changes in our community. Muli po, isang masigabong palakpak po bilang pasasalamat sa ating mga partner agencies. So at this point, let us listen to the message of our very young and vibrant leader, Liga ng Mga Barangay Provincial Federation President, Board Member Art Brian C. Celeste. A warm round of applause, please. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating City Mayor po dito sa Alamina City, Mayor Arthur F. Celeste, magandang umaga po and happy birthday po pa. Sa ating minamahal na Vice Mayor po na si Vice Mayor Anton Perez, AB represented by Sir Michael Ralph Cardenas, magandang umaga po. And sa ating mga kasama po sa national, nandito po DOST Regional Director na si Dr. Armando Ganal, AB represented by our Provincial Director Felicidad Gan, magandang umaga. Ang ating DTI Regional Director Florante Leal, magandang umaga. And ang DOLE Regional Director Nathaniel V. Lacambra, magandang umaga po. And ang PEDAI President po, Sir Rocky Doctor, magandang umaga. And ang ating punong barangay po dito sa ating minamahal na Barangay Lucap, punong Barangay Raul Bacay, magandang umaga. At ang kanyang SK Chairman na si and also our SK Federation President, Ma'am Loverly Bernabe, magandang umaga. And to our City Administrator, Dr. Emilio Galiado, magandang umaga po. And to our City Cooperatives Office, Sir Solomon Tablang, magandang umaga po. And Councilor Jojo Fontelera, magandang umaga. And aspiring Councilor po, Sir Arvin Braganza, magandang umaga po. And syempre sa department heads po, and to all our visitors na nandito, and to our PIDAO and PIDAO President ni Ma'am Joanne, magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating lahat. Merry Christmas po sa ating lahat. At ngayong araw na ito ay napaaga ang Christmas po natin, lalo na po sa mga PIDAO sa ating PIDAO sector na makakatanggap po ngayon ng isang one-stop food stop po ngayong umagang ito. Salamat po sa ating mga departments, lalo na po sa DOST, sa DTI, and sa DOLE para po maging posible ngayong ang araw na ito. Sana po tuloy-tuloy po ang suporta ninyo dito sa ating minamahal na lungsod para po sa tuloy na progreso po dito sa aming minamahal na bayan. At sa ating mga PIDAO po ay sana po wag natin hayaan ang ating mga kapansanan na pumigil po sa atin sa magandang kinabukasan. Kaya sana po tuloy-tuloy po ang ating pag-asenso at sana po kasama ang ating mga partners sa PIDAO na umaasenso rin po para ng ating minamahal na lungsod. Kaya sana po ay dito sa ating minamahal na lungsod ay tuloy-tuloy po tayong umaangat, tuloy-tuloy po ang suporta, lalo na po galing sa national at malaki pong naitutulong na ito. At yun lang po, maraming salamat po sa ating lahat. Bago ko po mai-end ang aking mensahe, hayaan nyo akong batiin po kayo ng Merry Christmas and Happy New Year. Maraming salamat po. Magandang umaga. Thank you very much, Board Member Art Brian C. Celeste. Muli po, palakpakan po natin.
So at this juncture, ladies and gentlemen, may I call on our birthday celebrator, our City Mayor Arthur F. Celeste. A warm round of applause, please. Salamat. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon pong umaga ay napaka-dakila, napaka-memorable para sa ating lahat, lalong-lalo na siguro sa akin dahil lahat ng nasasalubong mong tao sa araw na ito bumabati sa iyo ng happy birthday. So maraming salamat sa inyong pagbati, pero alam po ninyo ngayong araw na ito ay napakaswerte ng ating lungsod dahil lagi tayong nabibiyayaan ng mga programa ng gobyerno natin na dahil sa nagkakaisang mamamayan, lalong-lalo na sa mga kasama ko sa local government unit. So hindi ko na babanggitin ang ating mga kasama na nandito sa harapan dahil nandyan na ang mainit na araw. Magpapasalamat na lang ako sa mga kapartner nating departamento na walang sawang sumusuporta sa atin. At syempre, unang-una ko pong batiin at pasalamatan si Director Nathaniel Lacambra. Maaapin kaya tang Secretary Boss. Ang ating Dole Regional Director, palakpakan natin. At syempre po, ang walang sawang nangungulit at nakukulitan sa amin, si May, ang ating district manager ng Dole dito sa First District ng Pangasinan. At gusto ko rin pong batiin at pasalamatan ang DOST, si Regional Director Armando Ganal, at dito po ang ating Provincial Director Felicidad Gan. Ma'am, morning po. Ang ating mga kapartner sa DTI, I don't know if they have a representative from DTI, at syempre sa ating lahat na nandito ngayon, magandang umaga. So kagabi nandito po ako sa Luka. Tinignan ko yung ilalaunch nating programa dahil baka kako may mga dapat pang tignan, may mga dapat pang ayusin dito sa programang ito. So napaka swerte nating lahat dahil sa sektor ng PIDAW, sa sektor ng OFW, dito sila, sa mga Fishermen's Association ng Barangay Pangapisan, nandito rin sila. Sino pa pang recipient natin? Tatlo lang. At ACOFA, yung souvenirs shop. At saka, hindi, sa ano yun, yung catering services sa OFW yun, tama. Okay. So, 4 na sektor ng ating souvenir vendors, pang-5 tayo. Souvenir vendors, ginagawa pa lang yung director. Yung counterpart naming store, yung ginagawang kinoconstruct doon sa isang lugar dito sa Lukap. So 5 sektor ng ating bayan ang mabiyayaan ng mga programang ito. So ang ating pamahalaan, kami ay nagsama-sama para sa mga programa na makapagbibigay ng maayos na hanap buhay sa inyo. Dahil tuwing namamasyal kayo sa aking opisina, tinatanong ko kung ano ang mga dapat nating, kung ano ang pangangailangan ng bawat asosasyon ninyo. So ang sabi ni PIDAW, sana mayroon kaming pagkakaabalahan, hindi lang yung PIDAW office. So sabi ko, bakit di kayo magtayo ng grocery dyan sa
sa may Children's Park. So, bali, actually, dalawa ang imamanage ninyo mamaya. Itong one food stop shop at saka yung grocery store nyo doon sa inyong opisina. Pinapagawa ko na rin ang plano doon. Dahil ang gusto ko dito sa food stop na to, One Pangasinan Food Stop, gusto ko produkto lang talaga ng Pangasinan ang ibebenta dyan. Walang ibang ibebenta dyan. Ayaw kong makakita ng 3-in-1 dyan na kape. Ayaw kong makakita dyan ng gatas. Kaya sana madaling maubos dyan. Palitan mo na lang Rocky ng produkto ng Pangasinan. Because the purpose of that shop is i-showcase natin lahat ng pagkain na gawa sa Pangasinan. So that is my purpose. Kaya nung nakita kong may binibintang kape, tinapay, doon parang hindi ata tama. But anyway, makikita natin yung adjustment mamaya. Kasi ang gusto ko yung grocery ninyo doon sa may Children's Park. Kaya pag-aralan ninyong mabuti yung plano. So sa mga lapo-lapo racers, I don't know kung ano na ang estado, pero I think yung pera nandyan na. Sa mga OFW, ito yata ang nakita kong i-turn over sa inyo, yung mga gamit ninyo. Kasi ang sabi ninyo, gusto nyong lahat, karamihan ng mga misis ng OFW ay marunong magluto. So sabi ninyo, you want to enter into a catering service. O, andito na yung mga gamit, yung iluluto na lang ang problema ninyo. And I would like also to instruct the city administrator, marami tayong kinikater na mga bisita, give them a chance na bigyan mo sila ng catering service sa City Hall para makapag-umpisa din sila. Tatitignan ko kung anong lasa ng iluluto ninyo sa souvenir shop. Konting tiis dahil ayaw kong gumawa ng souvenir shop na parang squatter lamang, kaya ang ginagawa kong souvenir shop doon sa bandang dulo ay isang world class na souvenir shop. Kaya konting tiis lang muna kayo dyan, muna tayong lahat. So gusto ko lang i-remind sa ating lahat na lahat ng ito ay resulta ng nagkakaisang mamamayan. So, napakalaking pera ang nilaan ng ating gobyerno sa proyektong ito. Pinaghirapan nating lahat, mga department heads, dokumento, sangguniang bayan, opisina natin, kinukulit natin ang mga bawat departamento. Nandito na lahat ngayon ito. So, hindi naman ako kinakabahan dahil naniniwala naman ako sa inyong lahat, sa 5 sektor na ito, na kung bibigyan nyo ng pagpapahalaga o kung bibigyan ninyo ng sakripisyo kung paano nyo imaneho yung ibinigay na livelihood sa inyo, tingin ko naman kaya nating lahat. Maging seryoso lang tayo, maging honest lang tayo. Tingin ko naman walang isang negosyo na hindi mag-progress kung atin itong paghirapan. Huwag niyong ilagay sa isip ninyo na total, wala naman kaming pera dyan. Hindi naman namin, binigay lang naman ng gobyerno dyan. Mamaya after 2 months, after 3 months, nag-aaway-away na kayo dahil nami-mismanage ang inyong mga negosyo, ay hindi na tama yun. Kasi isipin nyo naman po na pinaghirapan din namin yan. Pinaghirapan namin, sabi ko, dahil sa dokumento pa lamang ang daming requirements ng bawat department. Sa parte naman ng mga national agencies na kapartner natin, hindi rin sila basta-basta nagre-release ng pera na kulang ang mga dokumento natin. So yan ay pinaghirapan natin lahat. At gusto kong ipaalam sa inyo na ang perang tinanggap natin ngayon, ninyo ngayon, pera ninyo yan.
Yan yung binabayad ninyong buwis sa munisipyo. Yan yung binabayad ninyong tax sa mga lupa ninyo na binabayaran ninyo taon-taon. Kaya wag niyong sabihin na hindi nyo pera yan. Pera nyo na ngayon yan. Yung kikitain ninyo dyan, para sa inyo, wala kaming kukunin kahit 5 sa inyo, pero hindi nyo kami pwedeng pagbawalan na i-monitor ang inyong piniling livelihood. Ang ibig kong sabihin, nakatutok pa rin ang opisina ng City Cooperative Office, nakatutok pa rin ang opisina ng Office of the City Mayor, kasi kung po pwede, every month, every 2 months, every quarter, kukumustahin ko yung negosyong pinasukan ninyo. Sana naman, pagdating ng mga panahon na kukumustahin ko yung pinasukan ninyong negosyo, sana naman yung balita dyan, lumalaki ang negosyong pinasukan ninyo. Kayong mga person with disabilities, kayo yung kung titignan natin ang lahat ng sektor, kayo yung parang feeling ninyo kawawa dahil sa inyong kapansanan. Pero hindi naman siguro magiging dahilan ng inyong kapansanan na mawawalan ng kayo ng gana sa buhay, di ba? Kasi kahit may kapansanan kayo, kung marunong kayong tanggapin ang challenge, ang hamon sa buhay ninyo, magiging masaya din kayo. Kaya talagang binigay ko yan sa inyo. Sana kaming dalawa ni Direktor kanina nag-uusap. Sana naman hindi mabankrupt yung tindahan na binigay namin sa inyo. Lalagyan ko ng CCTV yan. Puro pala kayo may saklay. Baka hindi nyo na makita kung sino yung magnakaw dyan. Ang dami na ng klase nag-iba na ang mundo ngayon. Nag-iiba ang mundo ngayon. Hindi lang klima ang nag-iiba, pati ugali ng tao nag-iiba. Pero sana yung pag-uugali na mababago sa buhay natin, yung ugali na pwede tayong makatulong sa kapwa natin. Dahil syempre kanya-kanyang ugali tayo bilang tao. May masungit, may mabait, may hindi. Pero yung mga hindi maganda sa ugali natin, pwede pang baguhin yan. Dahil tayo ang may control ng ating isip, tayo ang may control ng ating puso. Kaya alam naman natin kung ano yung tama at mali. Kaya sa pangangailangan natin ng personal, marami tayong mga nadadaan ng pagsubok sa buhay natin. May masaya, may malungkot, may mahirap. Pero parte na ng buhay natin yan. Pero that does not mean na kung sa ngayong araw ay marami tayong problema, marami tayong iniisip, hindi ibig sabihin nun, it is the end of the world. Ibig sabihin nun, kung marunong kang tumanggap ng isang hamon sa buhay mo, lahat naman, sabi naman natin lagi, lahat may solusyon. Yun naman ang lagi nating sinasabi. Laging lahat ng bagay ay nasusolusyonan. Kaya itong Pasko napakadali ng panahon. Kailan lang tayo nag-celebrate ng Pasko, Pasko na naman. Kailan lang ako nag-celebrate ng birthday, birthday ko na naman. So, ganun nakadali ang panahon ngayon. Kaya samantalahin natin, habang may nagagawa tayo ng tama, habang may lakas tayo sa ating katawan, magsama-sama tayo para sa ikagaganda. At kung talagang mahal natin ang sarili natin, kung mahal natin ang ating siyudad ng Alaminos, ay kailangan magtulungan tayo. Hindi pwedeng si Mayor lang ang magaling dito. Hindi pwedeng magaling ang mga kasama, ang mga opisyalis natin ang magaling dito. Dapat ang magaling dito tayo lahat. Dapat nagtutulungan tayo dito. Hindi yung trabaho na ni Mayor yan. Hindi po pwedeng ganon. Hindi po pwedeng ganon. May kanya-kanyang role tayo sa buhay.
Kami bilang inyong utusan, mayroon kaming obligasyon sa inyo, may responsibilidad kami sa inyo, pero kayo naman bilang mamamayan, responsableng mamamayan ng lungsod ng Alaminos, mayroon din kayong responsable sa bayan natin. Simple lang, gawin lang natin yung tama. Binigay niyang pera na yan, pera nyo yan. Hindi namin pakikialaman yan kung paano ninyo imamaneho, pero imomonitor namin kung paano lalago o paano babagsak yung negosyong yan. Depende na ho yan. That is yan yung pinakamalaking hamon ko sa inyong lahat na benepisyaryo, yung 5 asosasyon na nandito. Sana dumating yung panahon na nandito na ito, ay wala naman sanang makakarating sa aking opisina na nag-aaway-away na yung ganito, nag-aaway kasi yung binigay na gamit, hindi yung kinita, hindi na alam kung saan napunta. Yung iba dyan, nag-umpisa kayo sa 500,000 na puhunan, tapos sa audit 300,000 na lang, saan na yung pera. So dapat dito sa food stop na to, yung one-stop shop na yan, maglagay pa rin kayo ng regular na empleyado dyan para alalayan tong mga PWD natin. Baka mamaya malapang isang buwan na bankrupt na kaagad dyan. Hindi pwedeng malulugi yan dahil napakaganda ng pwesto ninyo. Hindi pwedeng malulugi yan dahil masasarap ang produkto ng Pangasinan. And I challenge Piday na i-improve ninyo ang hindi lang yung packaging, kundi pati siyempre yung lasa ng produkto natin. Marami din tayong produkto dito sa lungsod ng Alaminos. Pwede rin naman natin sigurong i-display yan. Pero subject for approval ng DOST kasi may standard yata tayong ginagamit yan. Diba? So, yun lang. Sa aking karawan, maraming salamat sa inyong pagbati. Alam niyo talagang di ako nagsiselebrate ng birthday sa totoo lang. Pero ang selebrasyon talaga ng birthday ko, hindi ako nagpapakain ako, pero hindi yung maluhong birthday na nag-iimbita ako ng mga opisyalis, ng merong mga pero mas maganda na yung magpakain sa mga preso, mas maganda na yung magpakain sa mga maliliit na empleyado kaysa mag-birthday ako na ang iimbitahan ko lang yung mga mayor. Bayaan mo na yung mga mayor, araw-araw kumakain ng masasarap mga yan. Doon na lang tayo sa mag-donate na lang tayo ng dugo doon sa Red Cross mamaya, dahil magdo-donate din ako ng dugo ko mamaya. Pagkatapos doon, kung gusto nyo sumama sa BGMP, magbibigay tayo ng financial doon at regalo sa mga nakakulong na mahigit 300 doon. Mas masaya sigurong i-celebrate ang birthday ng ganon kaysa kukuha ka ng kumbo, kukuha ka ng kung sino-sino dyan, tapos bisitahin mo lang yung mga middle class pataas. So hindi ako sanay sa ganong selebrasyon. Kaya itong araw na ito, muli ani at pagpakaasi at kanyayo, nagmamakaawa ako sa inyo na sana hindi ako mapapahiya sa Department of Labor, hindi ako mapapahiya sa DOST, hindi ako mapapahiya sa Department of Trade and Industry. Pangalan ko po ang nakasalalay dito. Paano ako hihingi sa kanila next year kung papalpak itong mga binigay na programa sa atin? Hindi na nila tayo bibigyan. Maniwala kayo sa akin. Kung pumalpak itong programang ito na binigay nila sa atin, unang-unang sisisihin nila ako. Pangalawang sisisihin ko kayo. Hindi ganun katotoo ito. Yun po ang nito. Sinong pagagalitan ko? Papagalitan ako ni Director Lacambra. O kinanadagita at mga inikantati pakunala niya matira sunggoy. Siyempre, sublik ka niya yung mata. O kinamsol. Lanya tinaramit na kita programa nga kasta ko ng mata. Ni Sol mat, pagumta na kayo mat. Nakasuplado pa ni Sol. So nga,
wag na po sana tayong darating sa puntong yon. Kung sakali mang hindi naging maganda ang resulta ng mga perang binigay nila sa atin, sana may dahilan na talagang nakita namin na ma-justify natin na bakit ba nalugi ang food stop. Hindi kasi masarap ang lasa, sabi nila. Mga ganun, maintindihan na natin yon. Mahal kasi. Rocky, tignan mo, dapat maging reasonable yung presyo natin dyan para ang isa sa pinakareklamo ng mga turista dito, masyadong mataas daw ang benta ng, ewan ko kung totoo, pero minsan nababasa ko sa Facebook, masyadong mahal, sabi nila. Kaya, make it all reasonable, pati yung presyo natin para maging maganda sa inyo, sa catering ninyo. Tignan din ninyo, dapat masarap. Sa mga lapo-lapo, pag binagyo, okay lang. Pero maintindihan natin sa souvenir shop, alam ko naman na nag-aaway-aaway kayo palagi dyan sa dami ninyo, pero sana maintindihan nyo rin kung ano man ang magiging desisyon ng munisipyo natin, ay intindihin nyo rin dahil sa dami ninyo, 70 plus kayo. Ang may tatayo nating souvenir shop dyan, wala namang 70, para na tayong squatter dyan kung tatayuan namin kayo ng isa-isa. Kaya pag-uusapan uli natin kung paano natin i-distribute yung souvenir shops na yan, na pag-aawayan ninyo mamaya. So, yun lang po ang aking mensahe sa ating lahat at sa selebrasyon ng ating Pasko. Huwag nating asahan na laging iniisip kung ano yung matatanggap natin ng mga material na bagay sa panahon ng Pasko. Kasi tuwing panahon ng Pasko, lagi nating iniisip ano kayang regalo ni kamag-anak, ni kaibigan, yung matatanggap nating material na bagay. Secondary lang yan. Huwag nating isipin yung mga bagay na matatanggap natin sa panahon ng Pasko. Ang pinaka-importanting regalo na pwede nating matanggap sa araw ng Pasko, hindi yung material na bagay. Ang pinaka-importante pa rin sa lahat para sa akin, pamilya. Malusog ang pangangatawan natin, masaya ang ating pamilya, hindi nag-aaway-away. Yun ang pinakamagandang Christmas. Magsama-sama kayo sa panahon ng Christmas, kahit bagoong ang ulam natin sa panahon ng Christmas, bastang importante, masaya at malusog ang pamilya. Oray awanti na awat mo ni Mayor nga duwagasot, wag po kayong magtampo sa akin. Ang pwede ko lang po, ang isipin nyo na lang, yung mga nakikita nyong bagay na nagbago sa lungsod na yan, yan na yung pinakamagandang pamasko ko sa inyo. Yung pagsisilbi ko ng maayos, yung pagsisilbi ko ng tapat, yun na siguro ang pamasko ko sa inyo. Huwag na kayong umasa na bibigyan ko kayo ng tigda 200, tamalabong mangyari yun. Dahil hindi ko naman mabigyan lahat ng 100,000 na alaminians para sa inyo. Ang importante, lahat ng bagay na nakikita nating maayos ang ating lungsod, tahimik ang ating lungsod, yan na yung pinakamagandang Christmas natin sa lahat ng mga taga-Alaminos, di ba? Okay na yun sa ating lahat. At kung meron din po akong pagkakamali at pagkukulang sa inyo, humihingi din po ako ng pangunawa. Wala pong perpektong tao sa ibabaw ng mundo. Yan po ang ilagay ninyo sa inyong pag-iisip. Kung may pagkukulang man ako bilang inyong leader, kung may pagkakamali man ako bilang inyong leader, huwag po kayong magalit sa akin. Unawain na lang ninyo ako. Napakahirap mag-mayor. Napakahirap maging leader. Lahat ng problema nilalapit sa iyo. Hindi ko kayang solusyonan lahat ng problema ng ating bayan. Kaya kung minsan, yung hinihingi ninyo, hindi ko na mapagbibigyan. Kung minsan,
kung yung mga proyektong gusto nating gawin, hindi ko na nagagawa lahat. Dahil napakahirap. Hindi ho biro ang magsilbi sa bayan. Kaya yon ang mensahe ko sa ating lahat. Muli, magpasalamat po tayo sa Poong May Kapal na siya po ang lahat ng dahilan kung bakit nandito tayo lahat. Instrumento lang po ang DTI, instrumento lang po ang DOST, instrumento lang po ang DOLE. Leste, with your initiative, hard work, and a genuine heart to serve, Alaminos City is now paving its way to utmost development. So muli po, palakpakan po natin City Mayor Arthur F. Celeste. Sa pagkakataong ito po, for the next part of our program is the MOA signing, or the Memorandum of Agreement signing between the local government unit of Alaminos City, headed by City Mayor Arthur F. Celeste, DTI, DOLE, DOST, and PEDI. PEDI signifies that each agency has the responsibility in the implementation of the project entitled Pangasinan Food Stop, a one-store shop, the tourism industry in the city of Alaminos and in the province of Pangasinan. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Another MOA to be signed po between the city government of Alaminos City, headed by Mayor Arthur F. Celeste, and the
Department of Science and Technology is the MOA po for the adoption of Food and Nutrition Research Institute, or the iron fortified rice blending machine. So ngayon din po ay ang i-award po ang blending machine mula po sa ating partner agency, ang DOST. So nandun po ang blending machine sa ating likuran. So ayan po ang iron fortified rice blending machine. Simula ng mas matibay na partnership ng Local Government Unit of Alaminos City sa DOST, PEDI, TOLE at DTI. So ngayon po atin pong pakinggan ang words of commitment from PEDI President Mr. Rocky T. Doctor. Palakpakan po natin. Good morning. May sanga naragsakan ang mayaman nga sa paamo apo kanya tayo amin. May sanga, it's a humbling experience na iti PEDI apo kat umay dito yung Alaminos para makipag-partner kanya yo. At una sa lahat, I would like to greet our distinguished guests and officers at the presidential table. Dahito yung PEDI apo nga ibagbaga tayo kat it's an association of more than 50 entrepreneurs in Pangasinan. Na dumaduma po tinagapuan mi, but we commit to one cause, that is to produce quality, safe, and affordable products. Now, iti RSTW dito Alaminos apo, it's my first time to receive a challenge from a local executive like our city mayor, our birthday celebrant. Timbaga na idi, kunana kat agirwar tayo man Rocky iti world-class product dito Alaminos. And we took the challenge as a challenge for growth. Iso nga nag-meeting kami kadagi kakadok e PEDI, ibaga kanyada, at the challenge the local government of Alaminos. Kat it's a chance for us to grow together. We provide good food to Alaminos, we provide good business to them, likewise we do our business for ours. So abungat na kami dito eh. We are too happy that we are in partnership with the local government. Nagpintas ako DJ direksyon nga kaya
ngayon kanya tayo na ako City Mayor together with the son, our board member Celeste. Iso nga, we did not take any second thought to commit PEDI, our association, to be with Alaminos. Ang dito PEDI apo kat we don't only produce product, we produce world-class product. Iso nga the challenge apo ni Apo Mayor nga kitaan ta di lasa, it should be in good packaging and it should be affordable. That is our mission. So nga i-provide mi amin kanya Apo Dajay. We will provide, we commit to provide quality, safety and affordable products to all. May sa iti makipag may sa kami kanyayo Apo nga mangitid iti ragsak ken busog nagiyay bisita tayo dito ay Alaminos by them going to our food stop nga ditoy. And then of course the blending machine Apo makita yung jelly goat amo tayo nga iron deficiency anemia ket nagdakkel ditoy first district of Pangasinan. Isu nga dayon na panunot ni Apo Brian nga actually isu natin ang ibaga imuna nga why don't we come up with an iron fortified rice in Alaminos ket dayta ni Apo ti response iti DOST. Now through our company Nutridence Food we brought a machine na maosaryo ditoy tapno dagijay bagas tayo dito Alaminos ket ma-fortify iti iron. Dije iron Apo ket masapol iti dara tapno agbalin tayo nga napintas magugwapo nasalunat ken dagi ubing Apo handang mabakbati iti eskwelaan. That's the main purpose. So nagswerte kayo Apo dito Alaminos. And of course I don't like to go down without announcing after that program tayo makita dati naka-ready nga table siya around the food stuff. Free taste. Aramanan nyo Apo di babagami nga produkto iti PEDI. And I commit that our PEDI products are need quality. Pero adda iti imbiling ko kini Mayor Tatay nga di lang ag free taste kaya gumatang pa umuna. Joke lang Apo, joke. Okay, so mabalin ko Apo nga free taste siya, you can go all around to taste the products of PEDI, quality products of Pangasinan. And congratulations everybody. Thank you very much. Thank you, Mr. Rocky the Doctor. So ang PEDI po will serve as the distributor of quality, affordable, and world-class Pangasinan products sa ating one-store shop. So muli po, palakpakan po natin si Mr. Rocky the Doctor. So ngayon naman po, to deliver her words of gratitude, may I call on Ms. Mary Joanne C. Nicolas, the PIDAO President. Palakpakan po natin. I'm not going to go upstairs anymore because may hirapan ako. So, good morning po sa ating lahat. Good morning po. And it was not so long ago when we started to dream and plan together. So, the wheels began to roll a few months ago. The planning required a series of trainings, seminars, and meetings. And now, here it is, the realization of all. Our hearts are so overwhelmed and so full of gratitude for this blessing. We, the persons with disabilities, are so privileged to belong to an inclusive community where persons with disabilities like us are given opportunities to be part of the mainstream, to be self-reliant, and become productive members of the society. And we are fortunate enough to be backed by a team of dedicated public servants who have a heart for the PWD sector. I must mention our deep appreciation and gratitude to the Department of Labor and Employment Regional Field Office Number 1. Sir, thank you for granting the starting
capital for this business. And of course, the DOST and DTI for patiently equipping us the necessary know-how to run this kind of business. And of course, to the city government of Alaminos, headed by our very own Honorable Mayor Arthur F. Celeste. Sir, thank you for the provision of the building structure for the grocery store. And the departments under the city government of Alaminos, the CSWD office headed by Ma'am Imelda Ruiz. Thank you, ma'am, dahil nandyan ka lagi para sa amin. The city cooperative office, Sir Sol, and his competent staff, of course. Thank you. Sa ating city administrator, kay Doc Emmy, for guiding us towards this goal. And of course, the last but not the least, to PEDI for trusting us your product, sir. And this is our commitment. We promise to the best of our ability to develop and nurture this business. Okay? We give our love, attention, dedication to the grocery store. And may I request all the PWDs to please stand up. And together we say, from the bottom of our hearts, thank you very much. And happy birthday, Mayor. Thank you, Miss Mary Joan C. Nicolas. So makakaasa po kayo na ang lokal na pamahalaang lungsod ng Alaminos ay patuloy na susuporta po sa inyong sektor. So muli po, maraming salamat, Ma'am Mary Joan C. Nicolas. Sa pagkakataong ito po, gagawin po natin ang ceremonial awarding of Dole Pangkabuhayan Program and Blending Machine. So tinatawagan ko po ang ating mga beneficiaries. So by association po tayo, unahin po natin ang PIDAW, ang Persons with Disabilities Affairs Office. So inaanihan ko po ang PIDAW to proceed in front for the ceremonial awarding. Kiss me in the morning, kiss me in the night, kiss me in the daytime, kiss me all the time. Dito na lang daw po tayo sa left side. Kiss me, hold me, darling, with all your might. When my lights are blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling. Para po sa ating mga persons with disabilities, ang i-award po natin ay grocery items. Kiss me in the night, kiss me in the daytime, kiss me all the time. Hold me, darling, hold me real tight. Kiss me, So maganda na po, ang susunod po natin ay ang ACOFA. kiss me in the morning, kiss me in the night, kiss me in the daytime, kiss me all the time. Hold me, darling, hold me real tight. Kiss me, hold me, darling, with all your might. Kiss me, hold me, darling, with all your might.
susunod po ay ang ACOFA, Alamino City OFW and Family Association. Ang i-award po ay Catering Services. Pero maglahan sila. Maghanda na po, susunod po ang HISTAC. Hey guys! Hindi mo nang matarayin. Okay po, next is HISTAC or the 100 Islands Stimulation and Therapeutic Activity Center. Sa gitna na lang po tayo. Next po is HISBA. I'm sorry. Next po, Pangapisan High Value Finfish Growers Association. Okay, maraming salamat po. Susunod po ang Pangapisan High Value Finfish Growers Association. Sila po ay mabibigyan ng Malaga and Lapu-Lapu production. Susunod po ay ang HISBA. Maraming salamat po ang HISBA or the 100 Islands Souvenir Vendors Association. Para po sa kanila ay ang pasalubong items. So next po sa HISBA ay ang PEDAI. Okay, yan. Maraming salamat po. Next po ay ang ating PEDAI. Kamera.
machine. So tinatawagan po ang lahat ng nasa presidential table para po sa picture taking. And of course, si Ma'am Arcela B. Talanya and Ma'am Imelda M. Ruiz for the ceremonial awarding po of the blending machine from DOST. And of course po, City Health Office, Dr. Maria Victoria Carambas. Yung mga children, bigyan ng ayaw na mo. Test. Explain ko lang po saglit yung what is this blender for. Okay? Itong blending machine na po ito ay para sa iron fortified rice. Mayroong dalawang sangkap sa iron fortified rice. Ang una po ay yung bigas na ani po dito sa Alaminos. So yung mga farmers, yung ani po nyo dito, palay, after nakis-kis ako, ikabilte dito this part. This will be for the rice. So, ano katanda to eh? So, dito nga po iti pag-ikabilan ti rice na yung bagas. And then, dito bangir na, kit DJ iron fortified kernel, which is produced by DOST. Okay, so dito, basit lang. The ratio is 1 gram to 200 grams. No, nag-andar po dito yung duwa ka gitnan. Nag-synchronize iti mixture or homogeneous yung mixture ng rice at sa kernel. We come up with dito po. Balin nga iron fortified rice. DJ rice at dan iti iron na. DJ bagas apo nga iron fortified rice kithan nga kas na DJ bagas idi. Awan ti angot na daytoy, awan raman na, awan ti color na. So as if you're cooking and eating the ordinary rice. But with it is the iron content necessary for our growing body. Now it will be first of kind na partnership with DOST and LGU in the entire Philippines, I guess. So palakpakan natin ang LGU because ang LGU Alaminos po through our city mayor ang nag-initiate para yung local production ng iron fortified rice will be done dito po sa atin. So again, DOST will be turning over the machine to the city. So magandang umaga po sa ating lahat. On behalf of our Regional Director Armando Yuganal, Regional Director of DOST, we are awarding this blending machine to the local government or the city government of Alaminos City. So we hope that this machine can provide, as I've said a while ago, the feeding requirements of the city and readily available iron fortified rice for our local consumption. So congratulations sa city government of Alaminos City, spearheaded by our Honorable Mayor Arthur F. Celeste. Maraming salamat, ma'am. Malaking gamit po ito sa amin, and this machine will be used by our agriculturists and DSWD for our feeding, and city office, of course, for our feeding program. Thank you, ma'am. Thank you. On behalf of the city. Pasikat yang besar juga, sikat yang awal. Padawatan, padawatan. And so muli po, maraming salamat po sa ating lahat. So that ends our program, but the start of a strengthened partnership that will rebuild communities and bring development not only here in the city of Alaminos but within the entire region. Maraming salamat po. Sa free taste po doon, may matitikman din po nyo yung iron fortified rice. So kompleto po yung package na free taste from PEDAI.